kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing hindi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Anapasamak hindi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga rod ti surat. Ti pagkasalitaan, iti kalman laeng, ni pagayam tayong Edwin nga napoluan iti ti Hawaiana, ken ti pensionada, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta inawis nak ni ago nga mapangkam kano makidaya pakasar ti Hawaiano ken ti asawa na masulit ak ko manong nemi kamata agsaksakit ti ngipeng ko pag-abot kontong ko na sa agpostiso sa bagay nabaglumat at sangaw ko manong nemi agtawan ako niti 22 awampay asawak to bingak pay adumat nubiak manong 22 ti tawen ko manong nemi ngem awampay ti asawak to bingak pay. Nobya? Mahilig ka kadagiti bagbakit manong dagiti dakanan matruna. Mahilig ka kadagiti matruna. Ket siyempre manong nemi imanugot ka nga si murot kini ago tapno pang kami makiyadaya. Awang pay asawak to bingak pay manong ngem mahilig ka kadagiti babakit dagiti pensionada. Uno saan kadagiti matruna ko nakuma. Iti na pang kamnor kini ago manong nemi po kaado nga tao Diyos ko ngem atut makan manong. Hindi kita iti ayan dagiti agasawa manong nemi iti panakalamisan nagigtutak. Ago, sino asawa na dyan kay? Kadya ka babay na. Kunang lan no apo ko na. Mumit di Hawaiano ka na gito nagsapol na naganos. Amo sika nagsurte maddatang alakayin. Manong ang tatawan niya babae. Diyak man mo abay datap kit-kita maya. May kitidag pila ka. O puno ka doon nga isur-sur da nga nakatimba nga anan dyan nakatimba. Siyempre lauya. Ama nagpartidan sa tinuang. Nuang, baka, kabalyo pa hindi Lang endaman lintugot mo nga sili. Sili? Ano sili? Silipin. Siyaron ta. At tagtagari. Napaot dito nga si Daen. Nungas kasan na lang tayo mairep. Agalat ha. Nakadadong ang putahe. Opo, nagadaw. Ngim saan nga timangan manong nemi ti nakasentruan ti panunot ko. Di babae. DJ bride manong. At danto sanchak nga wasideg. Kas natin mapangkumat kablawa ni damo da. Asla kabagyan mo't nga mapamang kablaw. Diyak naimas tinangan. Nalanit manong. Madi. Tawon ba't makita ka natin. Kaya kung mga balay pa. Naginisaw na saan kita balato ngawan. Pagkata, puro karne, Diyos ko. Tiyak mahilig ko na ti karne. Malagsila no karne, babae. Naging gama nung namin nagkana ko ni Tiyansa ng masadega po. Napanak nagbugwa. Nakakita ka pati sabon. Nagsabuna. Yung masadega iti ayan ti butsyog nga Hawaiano manong. Sa kasla kwadrado ti rupa na. Idinto na nakalaplapsat ti asawa na manong permi. Oo na yun. Ti sorte na ito nga lakayin. Ay, Angel! Ay, kablawang kay Angel, tinaragsak ka, nagasat ka, panaki asawam ka, tinakalaplapsat nga asawam, Angel. Kunak manong naming ha, medyo inuwag-wag di ima na kasya. Sino ka tayo? Siyak ni, hindi mo lagip, ni Edwin. Nga, anak ni Kupandra yung ako nga si Ma.
Ay, ni si ma. Uy, lang kail. Ay, nagsisapo ya. Barok yung bagmang harutin may ka. Kaya tayo gusto ka nga nakakasgasa. Laura nga nakaasawa kini. Kaya ito bakit ko. Ano't nagan nakatin bakit yun, lolo? Ay, Uncle. Ay, Susan. Opo. Patinagan na, Uncle. Susan, opo, nag-imasayin. Hoy, naimas nga talaga. Uncle, inyarasaas ko manong. Inyasadig ko ti, ngiwat ko iti nalapahid na. Uncle, kayo yo pa lang, agtumtumarak. Kadi, bidjin nga tinagkakawayo, Uncle. Agora ka, hanggang pa'y nagkwa. Turabi pa'y lang. Ay, kasta. Apo nagkasa tayo, Uncle. Uncle, baka matake ka. Ay, saan? Awan sakit ti puso. Lagod lak nga rod, Uncle, ha? Okay. Sige, Uncle. Agora ka, baro. Agora ka. Kinaot na ti bulsa na manong. Bilang itad mo amin data na, Uncle. Alam ka rod amin yun. Apo rin kumot sa ako yung bursa. Dolyar manong. Uncle, mabaling ka din ba't nga alaman work ni Susan? Alawan, kablawa, misuna. Kanakan. Congratulations, Susan. Auntie. Ha? Api awagan ak auntie. Ke, uncle ko ni... uncle, nga asawam. De, auntie ka nga ron. Da kayo ti maawagan ta auntie. Mano taon ka din? 17 ko pa lang. Virgin ka? Una nga. Kaya't mo nga, kahit dakit ito na rabi. Diyak kaya't numabalin. Itarayak to. Ilimangak to. Sika ano, umay kan to alain. Adalugan ko. Ano't lugan mo? Kutse? Haan? Jeep? Owner type jeep? Ala, kita na ka. Angel, adala basit arasaas ko keng kuana. Ay, nangamin irasas mo keng kuana ya. Dadarasawa. Ha? Kurso na kang sabi keng kuana ka anakan. Na Angel met. Ti ko kuha ni Angel agad kukalatan ni Angel. Ti ko kuha ni Edwin agad kukalatan ni Dwayne. Ay, astawan ti ko nak. Ang nangamin irasas mo. Kuna, agdigos kanto nga nalaing. Gabutan ni Uncle, nalaing nga mangan ko na. Gusto ka barong. Gukata na yunak na tintin ko. Alam pa yun na. Uncle, thank you. Uncle, Uncle, no kaspagaringan tag problema ka. Mangan ka. Uy, hindi ito solusyon na. Nalaing ka nga barong. Kaya lang. Nayunak pa yun. Ay, saan na, Uncle? Nakon. Kahit mapanmatan na kita kakaduak. Ha? Umay kan tuwalay. Tuwan la. Ganak ti ko dito sango. Ti amyanan. Nakon. Nakaluklo kay Edwin ko naktinakam ko anong name di man adayo ako. Kakautek ti bulsak. Binilang ko. Apo saksang agasot. Nako. Apo nagsorte ako. $1,000. US dollars. Naggasat ka na doon. Hindi makita nak ni Ago. Aga ko nako. Hoy, namnam. Ha? Sabsabulan ka. Hindi nakla makita matin. Kinimasadaga ka na niya Hawaiiano. Barato. Ano? Hoy, saan kang gasot ng dolyar? Fake sama dito. Loko nga na fake. Oring ka pa subla sa dangos. Nangalam. Inted Uncle. Uncle. Siyak te ka anak am ko. Siyak ni doon ka anak am nga asawa. Nga anak ni ko. Kasinsim mo nga sima ko nakit. Ay, sagaya ko na. Kaotla ako. Oo na yung paglagid din. Yung paglagid din agad na yung banak. Doble-doble swerte na ito. Ay. Manong nemi nagsasaruno ti suwertek ko nang. Kaya agawid ak dito balay manong nemi pasabat ni nanang. Ay adakan. Unang, ano ti pangusanam ka na di anabak mo? Ti, nakabak ka ti wete. Ala! Rimor na numurok! Huwain. Ay, susabo doon nga limit. Sayang, dati nga bali. Ang pangusaram ko na. Na kayo ano, kaya tiyo pangusaran. Na yun naktupay.
Alaborok na tayo kang kanayon ko nga bagbagakan kang ngakwa pa nakatarimaan ko sina gubuo no ka no kayat yun anang kakwa. Pasok tante ka namin pinsan ti galba ti balay tayo. Pa-estimate ko to. Ang paiso. Sala nga ti kusina. Kat nung kas pagarigan lang. Ipauna akong dahito na lang Ayun to na ipasuplik tsak pinapasuplian. Hanggor ka. Nuntuin na ta. Intad ka na kayon. Uy, natakan niya ako. Inawat ko latan. Mo intad yung barato na. 2,000 at akas na kanumot ipanagparbarato. Sa nga ribot may salimit. Ala ka bali. Ipaigumkun ka na kayo. Ay hamo pa ilalalain. Awang ka tama. Itapay lang mahur-ura kang painom ka. Ang pabarato. Ito dyo lang aro dyan. 5,000 ang aro din. Tayo painom ka na pabarato ko. Doon na barok. Alam, mga baka tumanin sa $2 ko ito yun Nakalam ito, tagtagarin na. May rimaot manong name hindi kita ibarakadak ko na ma. Oh, Edwin! Pabalakan! Kaya mga lang din gatang yung amin ti arak data, pulutan nga Ada. Nagurtera kaon. Ano yun dinakdakan. Nagtabang. Di ka pa party tiya kalding ng dinaoras. Sigurado ka. Uy, mang kita kahit kalding na partyen nyo. Hama, mayat man. Agan. Dapat, kaya lang mga ngalan natin, mainom na pulutan ta, pangwaran nyo, party kalding, no, damagatan nyo. Manong nemi, simyatak, sak nagpulutan, dati presko ang karne ti kalding, naglaing din dito, nakalalisto na. Oo na siya pa nangruk-ruk dan sa brinotson kinuskusan ko na inlap up din ko nagdepress ko nan naanak ko minumak ng siyatak manong nemi dinigusak ko na opo so kalpasan na manong nemi sinakaya ako naglugan akong tinchip ay kaya pa panam ngay kani dandanin maluton di ko ay kapag pagisunto tataswam sakti datat kang ronan nga tidaanak swam. Ano ba ni Dara na wine? Uy, no problema mo nga di mo kahit ni Dara kayo. Kaya mo pa na, mapasat lang Ada date ko. I-date ko na di 17 years old nga nagkasar. Naki asawa ti Hawaiano. Ano? Siyak ti mangdamo kang kwa na. Ano? Opo, mga po na yun doon. Ipamulat at takin ng laing mo niya. Awang pilpilyem. Matruna, balo, pensionado. Itata. Pensionado ako na kung ita. Hawaiana? Uy, 17 years old. Virgin pa lang.Ag-asam ta nakalaklakay di asawa na. Kaya ko na ito nga, tumaran na ka no. Kahit numadilat ta, di ka nung iwat na. Talay bagbagang mataman. Nagmamalas ka no. Ano ka so nagmamalas sak buenas sak nangabak ti weteng. Ado pa dolyar ko sa ita. Buenas daw to, makaramanak ti Hawaiana. Hawaiana na mahambat pa ng panjaway. Kaya tiawag ngarot kang kuha na. Asawa ti Hawaiano. Nagpaspasara kak manong nemi amangan kunak no ipay suna. Uwan. Imparking ko ti jeep owner type jeep ko manong nemi ti medyo adayo. Sak nagnag na nga nagsisiim. Nagobserbar. Aging ka nga, at nakita, iti amyanan ti balay. Iso, ni Susan. Shh, Susan. Susan. Nakita na, gusto ko, itarinting naman ng naming imay. Tilugan mo. And then, oh my God, kinibin ko manong ko po. Nabanglo ti gaga. Nakaalangat at pangbanglo na nga, ito di Hawaiano. Swerte mo nito yun. 17 years old nga nasa inkasar ti Hawaiano nga butsyog kanda kwadrado ti ropa na sikat imang damo ito. Naglugan nga dago si ti jeep manong nemi kalpasan na naglugan na pinaganda mapanay nakapaspas-pas ako wala dumunay tapno makadanon tan sa heaven baka impernot papananta di mo unay no kasano nga nakalibas ka sa anak nga naglibas adalabit papanak ko na agdigos kalatan ta pagsunto ko nak mo kadwam kabayagam tagdigos
agludlod ka, aglabakara ka, agsiso ka ko na. Nagtungpal mata. So nga nakabaybaad na pala siguro ijaban nyo. Kasi ka nakatigos kan. Una, nakapambang lugar eh. Kaso nga nga nakiasawa ka. At nga minti utang na kitinagan kanya. Sa hindi na ang disgrasya ni adin ko, isundan ti kwa ng pawiti ti dolyar. Siya ti pinagbayad na ti utang datatang kininanang. Awon pa boyfriend mo. Awon pa eh. Nga madu agar-aram ka, tanapintas ka. Una, siya kahit na. Si Mortak pa kung arat kumaking ka, no, saan ka akayat? Kat kras kamit. No, kahit kumit lang, di pala sikat muna. Kano, maagsublin to yung sona. Agsublin to ni Duming sa Jay Hawaii. Di adakan to nga kwa. Pesa. Maparagsak na karo da Jay Aya. Napilang makabayad na tatang kininanang iti utang da. Ken, makapanak tungod sa Hawaii. Ken, magigamak na nga dolyar. Napaikan na kan ikan kantumet. At dolyar mo, dita. Nangadot intad kang kani Duming. Nuan dapat kaya nayon nakit. Huwag kang kanto. Sakpet agbayad. Iti pag-hotel ta. At ito apay, asdagan. Iti kasit gan nga hotel ti papananta. Oret ada asadag dito, yung boundary, yung barit. Barit ko nak na nagkabukang bakara. Manong nemi. Inserek kon ti jeep, kini ada na ko lakat nga ri daw. Manong nemi, inserek kon ti lugan. Oh, wow. Nagswerte ka na ya, Edwin. Kaya di tatandakam ti onek silad, manong nemi na itan. Inamala ko nagitilips na ko, mam. Dito ti may kanto mga panakakis ti lips ko. Sunod muna. Dito nga, dumi nga. Anak ti klase di bibig na. Nagkrusang nga ti rupa na. Nandiniklibag nga tsak kayat pater kung anak ko ba ito. Dito nga lips ko. Nagmayat. Edwin, kayat kun. Ano kayat mo? Ti aguksob. Sige, aguksob ka. Aguksobak mo din. Ha? Tam no makita mo. Nakauksobin manong nga po. Apagbukar, ti barukong na manong. Nagpintas ti pamag-ina. Nagsorte na yung alakayan. Makaon ako imbaglaki din manong ta. Impakat ko tilaing ko na mga po. Idinekat ko ti arwatek manong. Idi sumangwak at makita na. Ha? Abay, nagdakil. Baka kayat mong ikaman. Ha? Naguyong. Nakarunungsot nila nga na. Mapaamom detang. Kasano, like ka mama. Huh? Baka dadang kulagtit do'y gamak. Apag tunga-tunga na kasta. O natapag to, tunga-tunga udak. Oh, like ka mama, paamon. Apay pagkutsim na gamak. Like ka mama. Dua imam. Latanglim. Kasla, agkamal ti dalag. Ngala, nagambata mo. Hapo ng tangkang, nagbara. Baka kahit mong isakmon. Ha? Hala, nakayat mo isakmon, kahit mo. Kaslatay, magbagada, ha? Alaman? Susan. Susan. Nagpudot. Kasla hotdog na pundot. Kasla takaat-adong hotdog. Kaya ito kay. Hala ba? Dari mo arang. Pay. Ay, mas? Hala, pay. Alos to na. Siyang maintain.
Di, lahat tumagdala agat bu. Alangan mo nga agat o. Agat bu. Itisakmon ko. Sinakroy kun manong nemi sa ko impayad na iti kama. Simbagpata kun manong nemi kat ni rinabawakon ko na sa ako'y nagkanmanan da kiti bibig na kat da iti takulap ko at da iti baba. Manong nemi nakabasbasan. Apay nakabasbasan at di mo pinunosan tinagdibos ka. Nagbabasa ko din. Ito pa lang data ta jeep. Kani, nangruna kat ni. Maglagi din ta. Imay ka. Imay kang kaanakan ni uncle mo. Saan kong uncle tsaka mamuti asawam? Ha? Hanggang kabagyan? Saan? Nagloko ka? Ngimimbag na ka? Ito makita ka, kras ka sigud kani. Ala na, ka. Ito iti barukong ko. Edwin. Nagmayat. Naglaing ka. Oh, mm, mm, ah, ah, oh, ah, Gusto ko na yun, manong name iti panang palukneng ko, itinatangkin nga mansanas na. Virgin nga talaga. Nagswerte kan duming. Dati-dati kat matrona ti hilig mo ita, nakapatangga. Iti 17 nga anasawa ti hawayano. Hindi. Nagmayat. Hala, sige. Nakaring-ring ko dati mabing. Impapabak manong nemi, pinadas ko. Nga iti, dilak ti paglukat ko ti ruangan ko na. Ngayon talaga nalagda. Ikot-kutukot ko. Kasi hindi nagmayat. Ini nga sapsutak. Pero mar. Api nga nagbabasa. Tsaka mo. Lukatamon, kayat kun. Sagana nga ron na. Si tura ko na. Nangarod. Di na may nga sikat yung mangusat ng ti sa bali. Bakit saan nga kabaylan da dyan nga lakay nga burakin. Sikat kahit ko pang burak. Sige na natin. Ready? Get ready. 1, 2, ready. Manong nemi. Adon ti simrekan dati armas ko. Nujak mariro, may kasyam nga virgin, da ito nga susan. Manong, nga kaduan na kadagiti matrona. Manong nemi. Kaputa, tsaka mo no, apay nga naasadig kanyak, dagiti babae. Dapay dagiti kundaway, nga dapay asawa na manong, tsakayat at asawa na pangasim mo. Hit kasta unayin manong nemi, iti panang kayat-ket na kaniyak. Jak pa'y nakatinggang yung kay-kait-kait anak ko na, ay doing, nagmayat. Nagmayat. Sige, ituloy ko. Ituloy ko at nalpas ka, jak pa'y nalpas ka di. Kahit mga saway nagpidwak, pitlo ka pa'y, mamimpat ka pa'y, ore maminado ka. Ang nagpeso, ang nagaroon, kayat ko kadun ako, isagad mo. Kabay lang, sagad ko. Huwin, iturturod ko, sagad mo. Manak mayan. Manak manan. Manen lang manen manong. Nujak mariro isot ko obingan manong nemi nga nangiser ka akon nangiserrakakon ti armas ko. Uwan, di kabakitan mo't manong nemi ket 72.
Katawag manong name. Mayat nga, agbaybayo at namalagip ko manong name. Idiranda ni Akmat kan mapan manong ni. Oh, Susan, Edwin, may kapat ko dito yun. Isapat mo ha. Tapos mapututan ka. Tapos anda. Nayon ti ipawitan ni hila kay Ingo. Doming ko naman nila kay Doming Tudulya. Sige. Oh. Ano? Ah. Oh. Oh. Nagpara. Nagmayat. Oh. Put no gayam ti ko nada. Heaven. Nagyaman na Kedwin. Thank you. Namnamayam. Basta dumawat at ti dolyar ni Doming. Mang tedak met ken ka. Ngimorno nga ma. Saan mo nga pag-chicks. Ang pag-iso. Kahit ko nga palagdaan dyan balay mi. Kadi, Noen. Sige, pa-estimate mo. Peso, tanuan na pagkurkurangan ti kwartam, dumawatak ni Doming. Yan yung salutsutin na napaging panam. Baka mo aklatan na. Alisto aklang agpamba, nakalaalisto. Sapsapunan na kaitan. Baka tawagan at cellphone mo. Check into the cellphone ko. Tapos na saan tanga may istorbo. Alaman din, nagor ka. Apay. Yung kabuguan ta kanek. Oras ang kabugbuguan. Imas. Kanek met imununa ka langan. Maganta ka doa. Nagmayat. Edwin. Nagpatpat kami manong nemi ti deta nga hotel. Kat siyempre, mabanog kami mo takitagida. Maturog kami mo. Kabigatan na manong nemi. Agad ta, impido ami pa yung mata. Naglayang ka? Siyak latawan. Na? Sisakwan, baka dapat sa bali. Awan, siksi ka lang. Iti kaubingan. No? Siyak ti kaubingan? Apay playboy ka? Ay, napanag ko na. Honsa! Apay nagkrasak na sigod kang ka. Nagkruso na dapat kang ka. So ako na, by hook or by crook? Siyak ti umuna. Sakbay kini Hawaiano. Dakayat, di makikanaik kang ko ano. Pag gusto mo natamad, siyempre, aglalalo na dakid daw yan. Pag gusto mo, baka saan nga tumangkang. Agtumar ka no. Bay nagtumar, tamatay. Nuore kat agasawa kami. Baka nang iso na. Atut daghana. Kati, sa kada negosyo na di Hawaii. Kasi sumot lang kasi irinakman na di bulsa na sana intad kanya. Manot na intad na kang ka. Sa karibo. Nangabakak pa ito ang limit ng huweteng ko na. Hana? Nasungat ka po nagsasarunot swerte. Sa sika. Sika. Sika tika papatgan nga naitad kanya ka swerte. Itangal daw. Takarabi. Peso? Nawait mo alaman ng hanin. Stunan. Apay, manin. Ito maminsan manin. Ito cellphone number mo. Tsak may kabesa. Tsak may karot. Alak lata number mo. Ta? Ito nung kakawit ak sa dibalay. Miss call lang kanto. Ta ano, ag miss call kang ka. Number ko to na dyan. Sige nga rin. Takaratan. Tadulyar ko ang ibagbaga. Ito niya. 5? Ako na itukot ko. Hanta pinagbayad loko. Sa Rumartan Santa Taloma at bayad ng Rumartan. Ang pasangan nakabayad kami manunemi. Naglugang kami chief. Itulot ko iso na naklat idra-diratsun dito latan. Tamagmang nakon. Sige. Basta miss ko lang kanto ha. Sabi na maamon tinagan ko. Ay, cellphone number ko. Wait. Tawagan na to ha. I love you. I love you more, Edwin.
Manong Nemi, saan ko pala dago sa pinaandar ti jeep, inururay ko nga mailingad isuna. Aging nga day masiday manong. Ay, nagkapuan niyo ka ni Susan. Ha? Nana? Nananta ko na yun? Nagkapuan niyo kayo ni Susan. Amamok na di Susan. Kakaskasar na lang di kalma. Kahit mo saon sa ang imyan, iti ayan ni Lakay Dumin. Nasapa nga imajay balay, nana. Kapinan no misuna. Kasinsin ko. Kasinsin mo ni Susan. Wala na. Kasinsin okay. Ay, kastaya. Oo. Kasi ko makasinsin mo. At ay, hangarot kasking ka kasi amok unay ni Susan. Hanggang po kabagyan kami. At ay, kasinsin na kasking ka. Hala kayo. Ala, nana. Mga to. Tapay. No kayat mo nga sa anak nga gipulong. Agtulag ta makatoy. Tumsa ka pala sa jeep mo. Tumay ka balay. Apay na na. Agor ka. Ije mo amyanan ti balay nga parkingan na ta jeep mo. Abno hanga na parada dito eh. Alan, no kayat mo ngagnanayon kayo kini Susan. Agtungpal ka kaniyak. Alan, umay kan. Nagtungpalak nagmana. Yung parking ko ti amyanan ti balay. Dakdakal mo ti balay ta. Bak nang bakit dito ya? Hawaiana nga ta. Kasalamat lang balay ti Hawaiana. Makatoyen. Tinusaga kong jeep. Alan, sumrek ka. Sumurot ka. Nakaturturin natin kang bakit Bakit no jak kayat? Di mo kayat? Nangig na. Sumrek kan. Amok, the cellphone number ni Doming. Mabaling kong tawag itamit lang. Saan, saan. Sayang, at madina, doon di maituloy di pagbagasan. Tugaw ka. Sunod ka doon ito na. Minda tinagan ko. Minda ko namlatan. Ninanamat, madi ano hanggang dayawon ka, bakit kayo? Munutuin nyo ka din, nana? 67. Sa bagay, kasla ubing pelat lang ayo. Anana? Ubing pelat lang ayo. Ken, nakapimpidas kayo siguro, balasang kayo, kabadnuwag kayo, ala. Kayo na, makita mo data ng picture. Da kayo data? Sige data? Wen, idagtawin ng kitiya 20. Ama? Data mat ti picture, idagtawin ng ti 30. Data ti picture ko, idagtawin ng ti 50. Data ti picture ko, idiyag senior citizen sa ita. Mo naglalapsat ka. Naglalapsat kay Gaib, no, kamagyan ni Susan. Una. Opo. Nasapsama talaga mga nagamam mo. Minda. Na. Loko ka. Dahil siguro pinangalalam kini Susan na yan. Nana. Ay, Minda. Awan ka duhayo? Kaduam ko na. Ano ngayo? May sa awan kaduam? Awan. Ag may sakit dito nga balay. Ag pensyonat. Pensyonada? Uy, nagkapuak mo sa Hawaii. Tagapamukam nga rin kinituming. Nakagasgasat na dyan nga Susan. Isot pinili ni Tuming. Kuha, pinagbayad na kanot utang. Kapilitan na kasta. Nagdakil ti utang da. At amin na disgrasya di nga kapsat ni Susan. Yung may dakanyak idi pangalak ko mga awan So, ang recommender ko ni Duming, ngisot ng Ted, di jay. No, saan da nga kinontak ni Duming, no, saan nga timbuling doling nga, natay ko muna, di kapsat ni Susan. Yung manyat na pasama ka talaga.
Nagkapan niyo. Kinapuno na nana. Apa nga nana? Ay, kinapuno na minda. Aba. Ket, nagapo kami ti hotel. Kisikat ng damo kinisusan. Di na kano kayat nga ni Jalakay ti mang damo. Kasanod laing yung tilaing mo. At sakit ba tumbalanim? Tapati siya ka. Nabato balalim mateng. Eduin. Ala ka tumakderan kat ni. Ala. Gurka. Awang pag-ipankon. Yung pagkuhamin kini Susan. No kayat mo apoy pensyonada agad. Yun nungak pala ko muna mo ta. Mabarilatan. Umay ka nita kwarto. Diyak pa'y nagdigos. Kaya nagdigos ta. Nga duha ha. At apati siya kadyak pa'y nagdigos. Oh my God. Agor ka. Not kayat mo talaga. Agluto ka kadyak pa'y nangan. Ha? Diyak pa'y nangan. Ta pambarak ka. Gurnong. Akpaiso. Uwin. Sige. Naparin ti kusina manong. Pakpakawan dorgi. Ang nalapsan. Ang tapay sa 22. Idin to ta 66 ito na. Ape ko ma. Nagore ka. Yung padasak ni tarayan. Rimuarak parang. Panag iti jeep pinagandar ko. Kumamat ka. Ay! Agipolo nga ni Domeng. Popotong nilay. No di kak suble. Agipolo nga. Oo na yun. Matimat ka na. Susapo. Ang agapo talaga mahilig ka. Agad lagura kayo. Agin na nakpay ah. Ni. Ano na dyan? Ano dyan pangkon? Masapol ang ako ah. Agin na naak mo ta. Kristo bang penag dito balay manon na mi eksapol ka dagos ti makanang. Tapi pinanaw mo di barkadam. Dati man suam. Anda. Itadang niyo man. Hampay nga nabimaaw. Kaya dadadang ko itay. Nabutot pa lang. Dito na eh. Ay, abo, mayat pa lang. Kalakalingan na. Papapigsaak na nag. Nagapa may anak ko. Dulyar na nagdulyar. Oh, panakasuswerte. Awang gayam. Imeditak patay tuweteng. Nakataya kayo? At kano alagan. Misut anti surat na sakta ng tida na. Manintaya kayo. Apo ba hindi ka limit? Nanang met. Karamang kailat kwarta. Hasta ko ni mat panagtaya yun. Ay nati ang momloko. Ewan ganyan nang. Pa-estimate yung amin na to yun. Galba. Ken mapalitadaan. Diba? Rap di taon ruar. Mapalitadaan. Ikitlak kalat magastos ha. Nga bali nang. Saktibahan mo. Nukas kasano lang. Duwa na tayo pagsakduwak. Duwa? Pagsakduwak? Ako lang. Tilay bagbagam. Manang. Ang susaro na swerte. Hindi ko hanta nag-ring di cellphone ko manong miss call. So nga tala ito eh. Indial ko. Simong bat. Hello? Susan? Owen siyak. Kumusta? Nandiyan ay handa nakakita ka datang? Sino? Bakit nga? Ni Andi Minda? Anti Misuna? Uy, ito pensionado ta. Ngayon, nag-recommender kin lakay dubing nga pag-utangan mi. Tapno mi espalya kapsat ko. Ngayon, matintenta na kondisyon. Siya tagbayad. Bali ni auntie, iti, rangtay mi, bridge mi kinila kay duming. Kasta, anak ko na nga dumingin. Kayat na ka. Naguro ka pa lang kung nakman. Ano timbagang na panam? Tiladatan, mamati man sa unakan. No ka rin wag, kaanang ngagununi. Yung guro ka pa lang ko na. Kumanat ko na. Impakita na. Diyan ko anak, uwin. Kitmayat,
Madi, haglungay-lungay, hangas ka ka nakarunungsot. Kung nagkagwana, ay sa mong maisarek deta ako na. Sa bagay, ipilit na kit sumbrek Siyempre, nausatan nun eh. Nangroon nakatakil kang ka. Dinalawan. Ano nga marigatan. Tsakayat, ipasarap. Tsakayat, expired nga kwa. Sperm cell. Apa expired kang kwa na ya. Kakabilit na nakasta. No kanan na ngay. Kayat ko pa. Madi, hindi mo ipakpakan. Tsaklat bakan. Baya man na mapagustuhan. Madi. Hindi baga na kanina saan ko ng latan. Ti pamayam, datalatay mo mun. Tapnong makaraos isuna. Basta, kung saan kat kanin, kayat. Sikalat ka kayat ko kanin, imak tulatan, tapnong makaraos. Sana sa ako papirit-pirit lahat, at barukong ko na, no, kasta pamayam. Basta sa among papakpakan neta. Kinuri dat man sanas mo, hamo pakagagat, ba mga piritin na lang. Ha? Wen, wala ta pagustok tap nagsardingin. Nagdadaya mo dum. Alang ano din. Sige nga natin. Bye. Sweetheart, agpapigsa ka Oresi ka. Baka mapalaban ak manamdama. Hampay lang Balikat mo't itay lang ang rabi sa parbaon sa itamanin. Sa balit. Labanak. Na? Awan. Na. Turap. Awan. Makitam ko sa bali. Makitam. Gura ka. Ada sumrek nga tawag. Sino neta? Ni auntie. Sa musong-sungpatan. Apay. Baka gipulong kini duming lakay duming. Blackmailan na. Ano? Basta sa musong-sungpatan. Nalala ka, ano namin tinapasamak? Man, sakti ba ka mo? Basta. Signal please. Dan, the signalan. Apay na kinuha na tayo. Agpukaw-pukaw ti signal. Nga balit, dandanin. Ano sa mong signal? Nagring manong name kiti mawag matmanin ni Susan. Hello, apa Susan? Hala, tinawagan nak nanti. Sa mong sumbatan ko nakmat. Sinong bata ka? Kaya tanong ko na. Tawagan ka tayong kapagustuhan. Na? Tanong namin, hindi mo pagustuhan. Talagang ipulong na kinituming. Hindi kaya kapagustuhanin. Ha? Hindi ko naman nga onti kaya. Hindi mo kahit ganda sa bali. Balaksit ka na dyan. Latanantim. Pag gusto mo latanantin. Isus ako. Bakit? Ayan. Aarap na dyan ka bakit? Alan, kapag gusto latan. Hindi ka makagura? At makatulong ka na ta. Agipulong ka no. Hamo pagustuhan. Isus ako. Kad kang kanayon nga ayab na kayaban na tanong jak bapan kita gipulong. Gusto mo lang tanong rin, mabit lang. Pag mustap na maminsan lang, siya tut makamu, no, aramin na na ita. Nagtulak wa. Sige na rin. Sika, ayam di mangibaon kanya. Ita nga rin ka po nang aping ng jakay tita Ngam ka po ito sikat mangibaon kanya. Pagkatawa ka. Padasak man yun. Ti hawayana ken pensionada. Ngayon, dinawat ko manunemi ti cellphone number ni Minda. Inted na. Tinawagan. Sino tayo? Hello? Hello, Minda, sweetheart. Sino ka? Apa yung awagan na sweetheart? Ni Edwin. Apa yung tarayan nak? Nangalukloko ka niya. Agipulong ka? Kinakay domin? Uwan. Ba't siya naglakid di? Gapos siya nga ron iti nang isagot ka ni Susan kang kuwana. Samat na. Hindi ka nga ron ba siya ka ni Susan no isina na sigod. Katne,
No alan na isunod siya Hawaii, matulungan na kita naganakin ko, nakakapsat na. Baka matulungan na ka pa eh. Ay, hindi pa sapol tulong na, pensyonat. Nagkapuka man sa Jaway. Wan, dito ti kinayat ko. Pangurayak, ti panangalan ni Apo Diyos kanya ka. Kat kabayatan nga napigsak pa lang, kabayatan nga napintasak, kananda pa lang riknak. Kahit ko tagragsak. Kahit mo sawin, manipod idi. Ado man tinig iti alalaem mo no, gatgatangin. Wan. Kahit kras ka, kayat ka. Oh my God. Ito lupas pangal daw. Sigurado ka. Wan. Ginanak pa lang mita. Agpakondisyonak. Tapno napapaot. O peso. Wan. Basta isaganam tayo bagim. Kaya isaganam pa ko ha. Ano pa isaganak? Di pagpapigsata. Oh, no problem. Kaya natitad mo kanya. Kahit mo sawan, bayadan ka. Nang harod. Mano, no, titad mo akit datahin ka. Dolyar ti kahit kuwen. Manot pensyon mo, ti makabulan. Mano ribo. Duat pagpensyon na. Ama? Bali 5,000 amin. Dolar? Kuwen. Opo, unin. So, ang problema, ore mano, itad kuking ka. Agor ka. Abay. Maminpinsan nga ro din nga papintasin min ti balay mi. Takit mo sawan. Hampay nga napinis ti balay mi. Sakit tinaikabil nga galba kat daan. So ang masuktan ti galba, agbubeda, mapalitadaan tirwar, mapintaan, maaladan, no mano amin. Itid mo? Naglukuhan. Ang kupukutan na, dumawat ka magkinisusan. O sige nga ron. Pagguduhan nyo kinisusan. Na, humpay na pasama ka na ta, agdaman kan. Humay ka pinto tapadasan ka. Kahit nalaing ka, oras siya amin taggastusan. Ang peso, huwin, humay ka nga ron din. Wow, nagswerte ka na Edwin. Alakit palpasag pala pangal daw Medyo pakondisyonak pa lang mo. Hindi malpasan ti pangal daw manon mi pinagandar kumatijip mo. Pamana man anak ko, nanang. Basta kasalita yun ni Uncle, kontra tayo ng tabalay. Na, panakasukat na galban na mabubadaan, matailsan, mapalitadaan, tarwar, tayo kuhan, tawa na. Tayo napindas sa kadisan na tawa na. Kalpasan na paaladan nyo may tabalay, mapintaan. Baka wasak-sak ti makamuna nang. Kita alawa na. Pumanong name orayan na ko ni pensionada. Namuna ta nakasyurti ko mapakip kunam. Sakit nakabado ti sleeveless. Feeling teenager. Feeling beauty. Hindi makastrek at ginarakop na kadangos ko na nakabangbanglo. Nagbanglo ka. Talagang nagbangbanglo. Kung gusto di banglo. Kas kala teenager. Oo. Kas kalaki na kas kinisusan. Peso. Sa barit ramanti bakit manong kas exotic. Medyo at sa bali nga nanam dagi di bibig na postiso. Datang ipa mo? Ikatamlatan. Ha? Ikatam ta postiso. Takas lakla bumisbisito di tumalaga. Ay, maladaga. Like katamlatan ta postiso. Di na sakmet. Oray katamlatan. Samon tumulmulan dito. Sa ko impakita. Nagtakay. Nagswerte ako. Sige ka rin. Inikat naman ang Nemesis Pistisyo na alpasan ng sakmol nun dati dalag ko na sa bahan lang agpeso man nagmayat kasi lang kunkunot ng maladaga nga awang pa iti pipin na opo mayat man ti pinaikat ko di Pistisyo opo sabsabali hala napaunay na pensionada rito
Apo, laingnan. Apo, laing-laingnan, naruam sa amin din. Naglaing lungkot tayo pensyonada. Apo, Kuhan manong nemi lalaki kano timang papaubing tilangana. Manong nemi kahit nagidim nga rumuar ti katas ko itingiwat na. Anak ko lakmat. Lukot to yun. Nagit pinaruar ko. Opo. Tadi naman kaya't kay batanan manong kaging kaga. Opo. Pensyonada naglaing ka. Oh. Pas minunot na manong nemi sana tinilmo. Apay til mo. Ito limang papaubing kaniya. Kahit mo sawan, amin nga lalaki, tibiyag mo, maminsang met lang, itidamo lang. Hadi, ako naman, ha, nagpagsitingiwat mo. Ano man ang namisak matenti mo na ng kayo si marunong ng romansa keng kuha na po. Medyo tanang makita kumbet nga kudil na nga nagmayat manong. Kasla feeling teenager nga talaga. Nangruna kat nagimas. Ti porma pa lang ti barukong na ti mansanas. Apo. Kasla ti kimbet nga mansanas nga balbalyo nga nagbukel. Opo nga Edwin. Parang karamkam ko na. Ipes na kinaramkam ko. Ngayon madamat paset na natangkan. Gusto nakagat-kagatak. Edwin. Oo na ito yun. Mano lang oras diba? Alamanan. Sa ako yung pababa. Manong nemi. Ramanak mamut. No anat imas ti. Imas ti bibingka ti pensyonada ko. Ahitin nan sa takasla apagtubo pa ilang mano kasla ko kwati maladagan nimpang ko matilaing ko nilaing ka numanin ibaga na manong naming mapanmanin gumanat manong kahit na siguro nga itimat akin babang ang iwat na tipangisarkak manong name iti manama nga armas ko katuhat kat pangko na deto nga tantikarraklan ko na wan manong name napaggadang ko dahawayan na ken pensyonada. May di mapanin ni Susan sa Hawaii, manong nemi, insardeng ko na. Sa idi, tana-atake ni pensyonada. Awamit na, at tawag nga tawag. Hello, umarka na. Di pa'y makasaungan na imbagan. Hello, umarka. Nga mabalin, pensyonada. Tamadimatan. Hala na. Isot na kat-atsakyam. Ano na? Itata na kabimpintasin na balayo. Nadamay alad na nakabimpintas. Kasla balay ti Hawaiano. Hawaiana, di nakamatin kayat. Dalpasan na kon. Wanin, baka doon isot pakatayam. Baka pakawasulak to pa no. Madamata ko man, tamatake ka manin. Di matay kan. Uwi ka na. Pasensya kan. Tapos na tayo. Aging gakarag ito'y manong nemi kadada caregiver mang tartaraken kini bakit minda. Kaya naman tatado at pagpensyonan na ngay. Nalpasan. Ipaupawitan nakmidlatan ni Susan manong nemi no makalagip. Ag tinawag kami, ag sex kami manong nemi ti sa video call. Maguston na mata. Nalaing mga. Aging ka manong naming imbaganan di Susan ngagsina kami. Tapay agsinatan. Ada nasara ako nito nakasukat mo. Nagrikat data, video call ta, jak pulos ag ganas, mabiting na. Gabot ada na sa pulag dito yun. Goodbye na.
End of the story. Magur ka. Papapagita naklata Yan na pala kayat mo kat nagdakil na pala iyo. Awat ornong mo kaya. Sa bagay, atod na ornong kon. Pag negosyo mo na, ngayon, talaga pag negosyo, kahit kanong tumata palag-asawa mo, Jack pa nasarakan ti babae ng ikasar ko. Jack pa na makadagit hawaya na kada pensyonada. Dahito iti pagkasalita, manong naming kadagyaman naklauna, iti anus mo nga nang ibasa, kat sabi ko mga, tadamat na ibating nga adal, no daadaman adal na, no liwliwa kadagiti padak nga nagbuya, ka nagdingeg, more power to your program, manong, and God bless. To yagyaman, Edwin.